but you have an anointing from the holy one and you all know First john chapter 2 verse 20 the inner movement magandang umaga Tagig Siri. pastor jim tarog Atayo at tayo ay nasa programang source of strength the inner movement ang konteks ng talata ito na sinabi ni Apostle Juan ay doon sa mga taong na iligaw, nalinlang ng kaaway. Subalit sa mga taong nagsuko ng buhay at tinanggap si Kristo Jesus, ito po ang kanyang taglay. We have an anointing from the Holy One and we all know alam natin uh, kung ang ginagawa po natin ay tama o mali dahil yung tinanggap po natin ay uh, yung nature ng Panginoong Heso Kristo. Si Kristo ay uh, nakipagkaisa sa ating spirito, kumikilo siya actively sa loob natin. So when we do something that is not compatible with that anointing, eh, na eh, hindi normal ang iyong pakiramdam. You feel ill at ease. Uh, naranasan ko po nung ako ay bago-bago lang sa Panginoon, umatend ako ng isang discipleship seminar sa um, Broadway Centrum, Santa Mesa. At in the middle of that seminar, I ako ay kailangang magpunta sa CR kaya ako po ay lumabas sa isang pinto at habang ako ay naglalakad may lumabas doon sa another uh, na pintuan na uh, mas uh, nauna sa akin at may tinitingnan ko yung taong lumabas doon malama papunta rin ng CR e eh, iika-ika ko maglakad at uh, sa loob-loob ko sabi ko siguro gusto nitong taong to na siya ay gumaling. At ako po ay nagsalita ng ganito sa Panginoon. Sabi ko, Lord, bakit hindi mo siya pagalingin? So pagkatapos ko pong magpunta ng CR ay bumalik na ako sa seminar. At alam nyo, nung patapos na yung, yung seminar, kami ay nag-worship. At ang isip ko ay nakatuon sa pagsamba sa Panginoon. When suddenly, parang ibinuhos ng, ng Diyos sa puso ko very powerfully yung taong yun. Obviously, ang gusto ng Panginoon ay magminister ako ng healing sa taong yun. Subalit, dahil ako po relatively ay bago-bago palang Kristiyano, ako ay nahiya at nilabanan ko yung yung promptings na yun ng ng banal na espiritu. Samantalang yung aming lecturer na babae at the time, hindi niya tinatapos yung ano, nasa free willing worship kami, no? Hindi niya tinatapos at parang na-sense niya na may gustong gawin ang Panginoon. Ako naman, I continue to resist the prompting hanggang yung aming uh, lecturer ay tinapos na lang yung yung ano uh, uh, service at alam nyo, ang ang pakiramdam ko noon ay talagang uh, grieve na grieve na grieve ko ang holy spirit and i was saying sorry to the lord lord i'm so sorry kasi nahiya ako eh at ko yung, yung miracle sana na gustong gawin ng Panginoon sa pamamagitan ko at that time. Ano? And I was telling the Lord, Lord, uh, next time ay uh, makikipag-cooperate na ako sa iyo. Pero alam nyo, ang tagal bago naranasan ko uling nangusap sa akin ng Panginoon ng ganoon. At uh, uh, that time nung nangusap uli, ay talagang Uh, pinilit ko yung sarili ko na makipagcooperate sa Holy Spirit. Yun po yung anointing. Whenever we do something that is not compatible with that nature na tinanggap natin, sabi ng Bible, we have been made partaker of the divine nature. Yung nature na yun ng Panginoon ay pure and holy. Kaya every time uh, nakapagsalita tayo ng hindi maganda at may ginawa tayong hindi maganda, merong incompatibility na nasa-sense natin from within. At uh, uh, yung pag may gusto ring ipagawa sa iyo ang Diyos at hindi ka nakipag-cooperate, you feel dry, you feel empty, you feel ill at ease. Yun po yung anointing na meron ang bawat Kristiyanong tumanggap sa Panginoong Heso Kristo at nagsuko ng kanyang buhay. Uh, sana ay matutunan po natin na at all times ay makipag-cooperate dyan sa anointing na meron ang bawat isa sa atin na nagsuko ng buhay sa Panginoon. Tayo po ay manalangin. Maraming salamat po, o Diyos, sa napakagandang regalo na ipinagkalo mo sa lahat sa amin na tumanggap sa iyo at kami ay tumanggap ng iyong kalikasan ng divine nature mo, Panginoon. Ang buhay na walang hanggan ay taglay namin. At ito ang nagbibigay sa amin ng kalakasan upang magawa ang sa normal na uh, pamamaraan ay hindi kayang gawin ng isang tao. Subalit, so, ikaw ang aming kalakasan, ikaw ang aming wisdom at kung matututunan lamang ng bawat isa sa amin to continue to cooperate with that anointing, Father God, then we will experience your power, your love and victory in our lives. Panginoon, pagpalain mo po ang lungsod ng tagig, ang aming Mayor Lino Cayetano, yung patuloy na paglaban namin sa COVID, yung mga uh, uh, pinatutupad nyang uh, uh, batas para malabanan ng uh, COVID ang curfew panginoon and for the meantime we rebuke this virus this pandemic in the name of Jesus do sa lahat ng mga na nagpositive at naapektuhan ay supernaturally we declare and decree health and healing upon them o oh God, at uh, mag-flatten yung curve ng uh, uh, cases namin Panginoon at uh, totally eradicate sa aming lungsod ang COVID. Bless our mayor, bless our vice mayor, bless our councilors, all the frontliners, protect and shield them O oh God, and bless our nation, the Philippines and Taguig City. This we pray in Jesus name. Amen and.